Welcome back again to my YouTube channel, Chase Rather Adventure Motovlog. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please click subscribe button and notification bell para update sa lahat ng videos na gagawin ko. So guys, ngayon mag-unboxing tayo ng Evo helmet. So, ang brand ng Evo helmet na to, kung ano yung model. So ito yung new arrival na Evo helmet, Evo Philippines. So ito yung Draconis. So shoutout sa Evo Philippines and Evo Lover. So si Evo Lover yung seller dito sa isa sa seller dito sa Alapan. So kung hindi pa ka nakapag-like and share and follow sa Facebook page ng Evo Lover, so palambing naman yung mga ka-adventure, please follow her page and please like and share para sa mga bago niyang mga helmet or makukuha niyang helmet sa Manila or mga bagong stock, may kita niyo din. So simulan natin guys pag-unboxing dito sa Draconis na to. Ano pagkakaiba niya sa ibang brand. So this is GT Pro Draconis Gray. So kanina pagdating nito hindi ko na-expect na sobrang ganda siya. So parang meron siyang free lens. So may sticker din siya ni Evo Lover. So yan. Meron din siya sticker ni Chase Rather Adventure. Tapos ito guys yung kanyang mismong helmet, no? So this is ABS type din na helmet. So lahat naman si Evo ABS eh. So yun yung makapal na at solid na shell ng helmet. So ito guys, kitang-kita naman guys, no? Violet siya. Tapos yung lens niya violet na rin. Hindi na kailangan bumili ng violet na lens kasi meron na siya. So GT Pro talaga siya, oh. Spoiler na siya, like GT Pro na nga. Taka yung ano niya, yung pagka tatak sa kanya guys, mga ka-adventure, no? Napakalupit. Glitter siya, mga ka-adventure. Graphics talaga yung mga mga printout niya. Napakalupit. Di katulad yung dati. Wow! Glitter yung kung makikita nyo guys. Glittering siya. So shoutout lang pala kay Dad kasi kanya naman itong helmet, no? So in-unbox ko lang talaga. Kasi na-excite ako, ganda niya. So nilagawin ako dito. This is large. So hindi ko na susukatin, no? Kasi hindi mo ito akin. So yung lock naman niya, ganun pa rin. Quick release pa rin, mga ka-adventure. Yan, quick release yan. Tapos yung foam niya, mga ka-adventure, lalong mas pinaganda. Kasi leather na to. Tapos may reflectorize dito. Napakalupit nito. Tapos dual visor din yung mga ka-adventure. Kita nyo guys. Dual visor. Pwede nyo siyang palitan ng clear lens kung gusto nyo palitan ng clear lens. So this is Draconis. Draconis Gray. Pero violet ang laman. So napakalupit talaga nito. The new arrival ng Evo Philippines Draconis. So susunod natin na i-unbox mga ka-adventure is si Banshee. Si XBX03 or 2 ng Banshee. So yun yung pinaka-helmet ko talaga. Yun yung kinuha kong helmet kay Evo Lover na. So mga ka-adventure, kung nagustuhan mo yung vlog na to, please like, share,
And follow my Facebook page and Facebook page ni Balaber. And please, pahita din ang notification bell at subscribe button sa baba para update sa lahat ng videos na gagawin ko. And hanggang dito na lang mga ka-adventure. Hanggang dito lang yung pag-unboxing natin kay Draconis. So, di-deliver na natin ito sa mayari. Baka naghihintay na, sobrang excited na yun eh. So, Cheese Rider Adventures signing out. Peace out.